reach deeper respect and reciprocal acceptance of each other, and to bring on goals of the vision that stand at the center of all sisters and peace and harmonies. Make us instruments of your loving God and peace. Guide us to walk always in the path and restore to goal to everyone, so that we may be discovered in the presence of each other. Show us the way to harmony and unity, to reach the fullness of living fraternity. Give us the wisdom to discern and move and create
we begin our Eucharistic celebration in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. May the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Brothers and sisters, let's acknowledge those sins, and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and my words, in what I have done and what I have failed to do, through my fault, through my most heinous fault. Therefore, I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels of the saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. One
Huwag sana tayo susuko agad-agad. Isipin natin na sa bawat taon na ating nasisinayan ay dalito parati ang pag-asa sa ating buhay. Kaya huwag mo lang ang pag-asa at maging makakaw kahit marami sa pagharap sa mga hamon dahil sa ating buhay sa bagong taon. Sa ating hindi pagharap sa bagong taon na natin ay muna natin harapin ito na sa atin na lamang. Sapagkat kung sa sarili lang tayo hugot ng lakas, ay marami mapagkina tayo ng loob. Tapos saan tayo hugot ng lakas ay hindi natin ang pagbuhay at walay ng Diyos na siyang nagpakita sa atin ng katapangan sa pagharap ng kalooban
ang liwanag na hatid ni Jesus. Mga kapatid, sana mga pamilya natin, magiging masaya ang pag-iwan natin ng bagong taon kung nariyan si Maria na ina ng Diyos na mag-aaral sa ating patungo sa kanya na si Jesus. Iyan ang tunay na nakakatanggap natin sa bagong taon. Iyan ang tunay na mapalad. Iyan ang tunay na biyaya. Hindi lamang sa pagbili ng bilog na prutas, sa pagsuot ng pagkagas, sa paglalagay ng balaya sa pintuan, hindi lang sa dami ng handa, ang dami hindi lang kukuha niya sa dami ng pagbuto at sa taas ng pagbuto, sa pagkalat ang tunay na nagbibigay sa ating ng pagpapala ay ang daming Diyos lamang. Dahil sa pagdiliw natin ng bagong taon, 2020, ay salubungin natin ito na may saya at galak sa ating mga puso. At salubungin natin ito ng punong-puno ng pag-asa na lahat ay kakayanan natin, na lahat ay mapagtatagumpayan natin, at ang lahat malalagpasan natin sapagkat meron
Manalangin tayo. Ang mga nakapayapa at hindi Ang aming pagkibo, ang aming pangkiran dito sa mundo, tulungan mo kami padala ang iyong kapayapaan upang maaayon namin ang aming pagbubuhay sa iyong mahalagang kalooban. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo, aming Panginoon. ang magsuot
received your only begotten Son, and without losing the glory of virginity, brought forth into the world the eternal Lamb, Jesus Christ our Lord. Through him, the angels praise your majesty, the nations adore, and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven, and the blessed seraphim, worship together with exultation. May our voices proclaim your praise, in humble praise, as we adore. You are indeed holy, O Lord, the fount of holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. And guide your Scripture, and enter immediately into these passion. Keep them, and give thanks for you, and give to peace, Messiah say, for this is my body, which should be given up for you. In a similar way, the Son was ended, he took the chalice, and once more gave thanks. He gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of the Lord, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith.
Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those who are the suffering of the Lamb. who ordain worthy which enter thy room, thou Savior, and so shall be.
gusto nila pagtutulungan at hindi panguna sa pamilya. Alisin mo sa puso ng bawat tao ang galit at mas mamahali sa iyo. Sa harap mo, sabihin at mangyari ng mga bunga ng pagbuhan. Buksan mo ang isip ng bawat isa sa pagkakataon ng mapayapang kalikasan at tuwagin mo ng ibabaw ng panahon, tsaga at umawa. Pagkakita mo ang naging pag-ibig sa lahat ng pagkakataon upang pamasakin namin ang buhay na ninais ng Diyos para sa ating ibig ng mga amin. Magsipo tayo para sa ipagpaalam. Magkakaroon tayo para sa ipagpaalam para po sa mga gawain na ating gawin. Ang nais na po sa patuloy ng pagkakataon at ang pagpapala ng Panginoon ay sumahain. Sanayan po na natin mga kapalaran sa ang pinangunahan na natin mahal na Kristo kung magkakaroon ng gawain na natin po ang Father Rivera at mga kapalaran sa mga Father Dino, Father Eugene, Father Mel, Father Max, at mga Senior Priest, Father Fernando at Father Ronnie, at ang pagmamahal ng Parish Pastoral Council, basic National Communities and Kulturan, ay puso na napapasakit sa inyong panagsawang pagsuporta sa mga gawain ng ating parokya at kanyang pagbati na isang kasalanan na mapagkabulo sa atin. Maraming salamat po. The Lord be with you. And in your spirit. All hands pray for God's blessing. May God